Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Magandang hapon mga kasurog. Ako, si Nomer Corporal, kasama ang buong puwersa ng Philippine National Police Bicol. Samahan niyo kung muli sa mga police report na aking tinutukan at itatampok ngayon. Mga krimen, aming bibigyang hustisya. Bawat sumbong, may agarang aksyon at solusyon. Dahil at nang nagkasala sa batas, walang takas. Sa PNP, Crime Buster. Pasadaan natin ang unang kwento. Dalawang babae, patay matapos pagbabarilin sa Tabaco City habang hindi naman pinaabot ng 24 oras at agad na naaresto ng pulisya ang tinuturong suspect. Lumalabas naman sa investigasyon na tumanggi umano ang biktima na pagbilhan ng iligal na droga ang suspect kaya't nagawang patayin ang mga ito. Ang buong detalye sa aking PNP Accomplishment Report. Nito lamang ika-28 ng Oktubre taong kasalukuyan nang pumutok ang balita patungkol sa dalawang babaeng walang awang pinagbabaril sa lungsod ng Tabaco sa probinsya ng Albay. Dead on the spot ang isang biktima habang naisugod naman sana ang isa pang babaeng biktima sa ospital, ngunit namatay din ito kalaunan. Matapos naman ang pamamaril, mabilis naman na tumakas ang suspect sa hindi malamang direksyon. Pasado alas 9 ng gabi nang makatanggap ang Tabaco City Police Station ng tawag patungkol sa nangyaring shooting incident. Agad naman rumesponde ang kapulisan sa crime scene at agad sinimulan ang masusing investigasyon hanggang sa isang residente sa lugar ang nakapagturo sa mga pulis kung sino ang nasa likod ng pamamaril. Ayon sa salaysay ng witness, kasama niya umano ang suspect bago mangyari ang krimen. Kwento nito, masaya pa silang nakikipag-inuman sa bahay ng suspect at habang sa kalagitnaan ng kanilang kasiyahan ay naganap umano ang suspect ng pagbibilhan ng iligal na droga. Tinuro naman ito kay alias Sisa, ngunit pagdating sa lugar ay hindi nito naabutan doon, kung saan naabutan lamang nito ang 30 anyos na si alias Daisy na nakikipag-inuman din sa lugar. At dito na lamang sinabi ng suspect ang kanilang sadya. Nabibili sila ng droga kay alias Sisa, ngunit tumanggi ito na pagbilhan ang mga ito hanggang sa umalis na sa lugar ang suspect habang dumating naman sa lugar si alias Sisa. Ngunit sa hindi inaasahan, bumalik ang suspect sa lugar bit-bit ang kanyang baril at walang kaabog-abog na pinagbabaril sina alias Sisa at Daisy. Happy birthday! Gusto ko rin yung parang nabibitin ako. Oo nga, pero parang may mas masarap na panghalo yan. Right. Parang mayroon ka. May alam ka bang biling-bilan ng droga? Yun yun ang sinasabi ko kanina ko pa inaantay yan eh. Mabitin tayo dito. Ano ba naman to kanina ko pa inaantay yun. Yun ang gusto kong marinig sa'yo. Ikaw pre, baka may alam ka. May alam ako doon sa kabilang purok. Mayroon ba doon? Basis ah. Ano, sige, kuha ko. Total, birthday ko naman ako. Ah. Okay. Saglit ha, saglit lang. Kunin ako, saglit lang ha, saglit lang. Total lang ako. Okay, balik ka. Oo, mabalik ako. Saglit lang. Sige. Sisa? Sisa? Wala dito, kakaalis lang. Bakit? Bibili sana akong droga. Umalis lang, babalik lang naman yun. Hintayin nyo na lang. Saglit lang daw siya. Balik niya tayo. O, balik na lang kayo. Kasi Balik na lang kami kakaalis pagka nandiyan na. Balik ka na. Oh, kumusta ano na? May naghahanap sa'yo, Sisa. Sino? Hindi ko alam, bibili daw yun ng droga. Ah! Ano? Matagal na akong tumigil dyan. Sino ba yun? Hayaan mo na yun. Anong mahalak tayo? Mari, dito muna tayo sa labas. So,
Sisa? Oh, bakit? Isa, ikaw. Baka pwede mo magbenta ng droga. Ako, pasensya na. Matagal na akong nagbibenta. Tsaka ang hirap na panahon na yun. Sige na, kahit konti lang. Wala nga akong ibibigay. Ang kulit mo. Ang damot mo naman. Wala nga ang kulit nyo. Wala nga. Hindi na. Matagal na akong hindi nagbibenta. Na, ano na kayo? Kaya ako naman ang babae ko. Balikan niyo? Premeditated kasi bago sila pumunta doon, ang sabi ng isa sa ating witness ay nagsabi itong ating suspect na pag di siya pinagbentahan ay babarilin. Race po kasi maliliit lang yung pathway doon sa barangay. So malapitan, talagang nadamay lang yung isa. Lumapit siya doon sa kay victim 1 at nag-usap sila and then bigla na lang lumutang itong suspect natin at binaril na sila. So, wrong place at the wrong time. Hindi niya naman kilala. Lumalabas naman sa investigasyon, nakakabalik lang sa Tabaco City mula sa Manila ang suspect na kinilalang si alias Luis, 43 years old na residente ng naturang barangay. At nagkataon, nakarawan ng araw na iyon, kaya't nagkaroon ito ng kasiyahan. Agad naman na nagsagawa ng hot pursuit operation ng Tabaco City Police, kung saan hindi na pinaabot ng 24 oras at agad nang naaresto ang suspect na nagtatago lang pala sa bahay ng isang mangingisda sa nasabi ring barangay. During the investigation, nagkaroon ng linaw kung sino talaga yung bumaril. Naghanap na po kami. Naghanap na po kami ng tropa doon at magdamag. Mayroong nang naka-stay talaga doon sa barangay. And nakaabot pa po ng ibang munisipyo yung aking mga personel, umabot ng Piloran, yung isang team. While yung isang team talaga nakatutok dito sa barangay San Roque. And yun nga po, kagabi, meron tayong nasundan na isang tao at yun na-pinpoint na natin yung location kung saan siya nagtago. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Cirillo, dati na umanong nasangkot ang biktimang si alias Sisa at ang asawa nito sa illegal na droga. Ito rin umano ang lumalabas na rason kung bakit inakala ng suspect na nagbebenta pa ito ng illegal na droga. Isa doon sa mga biktima ay talagang dinomonitor na rin natin yung involvement niya sa illegal drugs. Gawa nga na yung asawa niya ay dati na rin na bypass last year. Dito rin sa Tabaco, ang halaga ng nakuha sa kanya is nasa 2,890,000. So, yun po, yung involvement ng kanyang asawa kaya na-associate siya. Nakakuha naman kami ng tsansa na makausap mismo ang nahuling suspect na inako naman ang nagawang krimen. Ngunit depensa nito, itinakbo umano ng biktima ang pera na pambili niya sana ng droga, kaya't napagbuntungan niya ito ng galit. At dahil na rin anya sa sobrang kalasingan, ay nagawa nitong pagbabarilin ang dalawa. Walang sama ng loob at hindi nila binigyan ng gusto ko pinakuha sa kanila. Bigay ako ng pera, hindi nila ako binigyan. Tapos tinakbuhan pa nila ako. Labis naman ang kanyang pagsisisi sa kanyang nagawang krimen, lalo pat huli na nang malaman niya na asawa pala ng kanyang pinsan ang isa sa mga biktima. Kaya naman anya kung anuman ang magiging desisyon ng naiwang pamilya ng kanyang napatay, ay kanya itong irerespeto. Sorry po sa inyo lahat. Pasensya na hindi ko ginastong gawin yun sa inyo. Kayo ang gumawa kasi ng paraan para magalit. Pasensya na. Sorry sa inyo. Samantala, pinuri naman ni Tabaco City Mayor Ray Bragais
ang kapulisan ng Tabaco sa panguna ni Police Lieutenant Colonel Cirillo sa agarang pagkakahuli ng suspect at agarang pagbibigay ng hustisya sa mga biktima. Ang ganda nga eh. Wala pang hindi pa umabot ng 24 hours na huli na yung suspect. Pero sa walang dito lang ka. Ito yung dahil po sa tulong ng komunidad. Na sa ibig sabihin, yung komunidad ng City ng Tabaco, sila ng Tabaco, ng PNP, nagkakaroon po ng magandang samahan, magandang koordinasyon. Kaya madali na mahuli ang ating suspect po. Ayon naman kay Police Colonel Noel Nunez, ang Director ng Albay Police Provincial Office, isang patunay ang agarang pagkakahuli ng suspect na sino mang magbabalak na gumawa ng karahasan na labag sa batas. Kahit sila man ay magtago at takbuhan ito, ay kanila itong tutugisin. Nung na-identify agad natin yung suspect sa pamamagitan ng kasama niya, agad na nagkaroon tayo ng dragnet operation, ginalugan natin lahat, sabi nga po ng ating mahal na mayor, nakaapit ng malayo, nalabas ng Tabaco, at dito rin po sa loob, nasundan hanggang sa masukol natin doon sa isang pinagtataguan niya ng bahay within 21 hours. So, ganun po kabilis ang ating kapulisan. At asahan niyo rin po na i-maintain po namin yung ganitong mga aksyon namin para lalo natin mapagtibay ang serbisyo ng ating kapulisan dito po sa atin. Pormal lang nasampa ng kasong pagpatay ang suspect habang nililitis ang kanyang kaso sa korte. Magsilbing aral sana ang kasong ito dahil ayon sa otoridad, wala talagang magandang maidudulot ang iligal na droga. Maari kayong makulong o di kaya naman ang mas masaklap, kayo ay madisgrasya. At sa aming pagbabalik, umabot sa mahigit 50 wanted sa Bicol Region, arestado ng PNP sa loob lamang ng isang linggong operasyon. At daan-daang libong halaga ng shabu, nasabak sa isang tulak sa Ginubatan, Albay. At isang 20 anyos na babaeng nagpanggap na isang dentista, arestado sa isinagawang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit sa Legazpi City. Tutok lang dahil lang lahat ng yan sa aming pagbabalik. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live
upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na. Ako po si Alvin Gawala daw sa taga-Marikina. Kaya lang kahit kung tulong para sa papa ko. Aneurysm. Pumutok po yung niya dito sa kan. Wala na. Tayo na po siya. Nung 13, September 13. Para makakuha ng konting tulong na pambayad sa hospital. Hindi namin alam kung saan kuha. Kasi mahirap lang kami. Tinuro lang po kami. Fisherman ako. Malaking pasasalamat. Nakaluwag ng konti. Nasa 100 plus, 124. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Kay Congressman Saldico, kay House Speaker Martin Romualdez. Maraming salamat po. Thank you po, sir. Hello po, ako nga po pala si Bonita Undibia, taga Uderan, Basikaw, Esal, Pulakbo. Sa bill po namin, hindi po namin kaya iba. Yung sakit mo po ay bacteria versus viral or RO6. Yun po yung diagnose niya. 1 week din po siyang coma. Pag may ang extra po, nagtitinda po sa school ng pagkanin, pa-extra lang. So 152 po. Madami po kasing ginawang proseso sa kay baby. Yung sa CT scan niya po, x-ray, paulit-ulit po. Tapos yung sa gamot niya, sa seizure, 6 years old. Nagpapasalamat po ako dahil sa ganitong paraan po. Nakakatulong po sa mga tao. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat po kay Tom Saldico. Malaking tulong po ito sa aming pamilya. Maraming salamat. Ako po si Erwin Sharon, taga Phase 3 Relocation Site ng Islag Daraga. Namatay po yung mama ko. Madami na po kasing complication. May stage 5 CKD, for amputation yung paa, wala ng breast na isa, operada ang both eyes. 100, mataas po, 113 or 113,425.27. Kasi po nag-intubate po siya kasi hindi na po kakayanin. I think 6 ata or 5. Wala po, housekeeper lang po siya. Siya na lang kasi magulang ko. And nag-iisang anak lang ako. Yung mga nagbibigay ng tulong kasi mahihirapan na ako nito. Actually, yung Ako Bicol, nabigyan na ako ng tulong last month kasi galing po siya sa private. Ngayon, hindi ko na talaga siya, hindi ko nakakayanin lahat. Nagpapasalamat po ako kasi napakalaking tulong po niya sa mga katulad namin na hirap na pagdating sa finances. Especially sa tungkol sa mga nagkakasakit. So, gratitude, heartfelt gratitude po sa Ako Bicol. Thank you very much po kay Kong Saldi sa Ako Bicol. Napakalaking tulong po ng assistance. Hindi po namin alam kung saan kami hihingi ng tulong if hindi kami nabibigyan ng tulong ng Ako Bicol. Thank you very much. Ako po si Gloria Nacional Cabrera, taga Piura Noralba. Kasi yung nanay ko namatay, hingi po ako ng tulong para sa boreal, aneurysm. Yung po, ibabayad po sa kabao, 29,500. Wala na po, si senior na lang. Binibigyan na lang namin kaunti kasi indigent nga. Wala, sa bahay lang. And din ako, senior.
tinuro ko ng nung window 12. Masaya. Masaya po ako dahil sa ako dito na binigyan ako ng tulong. Papasalamat po ako. Ako po si Gloria Nacional Cabrera. Nagpapasalamat po ako kay Saldi ko sa binigay niyong tulong sa aking nanay. Matapos ang ilang linggong pagmamanman sa isang tulak ng iligal na droga sa bayan ng Ginubatan, tuluyan na itong naaresto sa ikinasang bypass operation. Mahigit 700,000 pisong halaga ng shabu naman ang nasabat sa suspect. Ang matagumpay na operasyon, ihahatid ni Kay Del Rosario. Arestado ang isang lalaking tulak matapos magpositibo sa ikinasang joint bypass operation ng otoridad. Nitong ika-10 Nobyembre alas 2:15 ng madaling araw sa sitio Kisape, Barangay Maguryon sa bayan ng Ginubatan, Albay. Ang naturang operasyon ay pinangunahan mismo ng Ginubatan Municipal Police Station, katuwang ang Albay Police Provincial Office, PNP Drug Enforcement Group Bicol, at sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Kinilala ang suspect na si alias Gol, 41 anyos, isang construction worker at nakatira sa Barangay San Rafael ng naturang bayan. Nakuha sa mismong operasyon ang 3 plastic sachet ng pinaghihinalaang shabu na may kabuuang timbang ng 105 gramo o nagkakahalaga ng 714,000 piso ang market value. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial, malaking bagay na nahuli nila ang isa sa supplier ng droga sa kanilang bayan at pagkakarecover nila ng ganitong kalaking halaga ng shabu. Anya, sakaling maibenta pa ito ng suspect ay maaaring may ibang buhay pa itong maapektuhan. Siyempre, yung instead na i-distribute niya sana yun, yung 105 grams, dahil nahuli namin, siyempre, may stop the same time, itong taon to, sa ngayon nakakulong at may kaso na dalawa, Section 5 tsaka 11. Ayon kay Police Lieutenant Imperial, umabot din ng 1 buwan ang kanilang pagmamanman hanggang sa tuluyan na nilang masakote ang suspect. So actually itong personality natin, drug personality, matagal na ito na minamanmanan. Since Duterte time administration, nasa watchlist na ito ng PDEA as a user pusher. Nagkaroon kami ng follow-up dito kasi nga may mga complaint galing na concerned citizen na itong taong ito ay very active dun sa pag-distribute ng droga dito sa station. Dagdag pa ng hepe, dati na rin umanong nakulong ang suspect matapos na masangkot naman sa illegal gambling at pinaniniwala ang matapos makalaya ay nagsimula ng pasukin ang pagbebenta ng ipinagbabawal na droga. Sa previous records na lumalabas na way back mga 2023, parang gano'n, na nahuli siya sa illegal gambling. So apparently itong taong ito, nag-ship siya sa illegal drugs, which is tingin ko nga luxurious kasi easy money ang shabu. At mas malaki ang kinikita nila. Kasalukuyang nakakulong ang suspect sa Ginubatan PNP na nahaharap sa kasong paglabag ng Section 5 at Section 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang matagumpay na operasyon ng Ginubatan MPS ay isang patunay na seryoso sila sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra iligal na droga. At hindi sila titigil magsagawa ng ganitong uring operasyon hanggat may mga taong patuloy na nasasangkot sa ganitong klase ng krimen. Habang mahigit 50 wanted naman sa reyong Bicol, tuluyan ang nasakota ng Philippine National Police sa loob lamang ng 1 linggong operasyon. Para sa detalye, nagbabalik si Kay Del Rosario para sa PNP Report. Tuluyan ang napasa kamay ng otoridad ang itinuturing na rank 6 professional most wanted person sa probinsya ng Sorsogon
Matapos ang matagumpay na operasyon na ikinasa ng tauhan ng Matnog Municipal Police Station. Bandang alas 10:30 ng hapon, nito lamang ika-13 ng Nobyembre taong kasalukuyan. Kinilala ang akusado na si alias Ron, 25 anyos, isang mangingisda sa naturang bayan at dating kinakasama ng kapatid ng biktima. Naging posible ang pag-aresto sa suspect sa bisa ng warrant of arrest para sa 2 kaso ng paggagahasa na walang inirekomendang piyansa at 2 kaso ng acts of lasciviousness na may piyansang tig 108,000 piso bawat isa. Ayon kay Police Captain Wilfred Lloyd Berdin, hepe ng Matnog PNP, ang itinurong suspect na minor de edad na biktima ay ang mismong kinakasama ng kanyang kapatid. Napansin ng kapatid niya yung ginagawa nitong suspect. Nagmamadali itong suspect. Napansin ng kapatid niya. So, tinanong ng kapatid, anong ginawa sa'yo? So, nagsumbong yung victim, nagsumbong doon sa kapatid niya. And then, isinumbong din sa nanay niya. Kaya yun talaga ang nagpudyok. Kaya nalaman kung ano ang ginagawa ng suspect sa biktima. Umabot sa 1 buwan ang ginawang paghahanap ng kapulisan kay alias Ron. At dahil sa tulong na rin ng mga residente, natunto ng suspect sa bahay ng kanyang kamag-anak. Well, hindi man siya umalis dito sa Matnog. Kumbaga, palipat-lipat lang siya ng bahay sa mga relatives niya. So, ang aming tracker team, natagpuan kung saan talaga siya na siguro may bibilhin, nakuha namin dito sa sentro lang. Ayon pa kay Police Captain Berdin, malaking bagay anya ang pagkakahuli nila ng wanted sa kanilang bayan. Lalo pat mabibigyan nila ng hustisya ang ginawang pang-aabuso sa walang kamuwang-muwang na biktima. Ang ating kapulisan ay actively minomonitor yung mga wanted person. So, walang krimen na itatago. So, lahat talaga itatrack down namin yan para mabigyan namin ng hustisya yung mga biktima, lalo na sa krimen ng pangkagahasa. Kasalukuyang nasa pangangalaga ngayon ng Municipal Social Welfare and Development Office ang biktima para sa formal na interbensyon. Habang nakapiit naman ang suspect sa Matnog Municipal Police Station para sa wastong dokumentasyon at karampatang disposisyon. Samantala, dahil sa patuloy na pagpapaiting ng kampanya kontra kriminalidad ng PNP Bicol sa pangunguna ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., muling pinamalas ng mga kapulisan ang hangarin na maihatid ang hustisya sa mga biktima ng karahasan. Umabot sa 52 wanted person ang naaresto sa loob lamang ng 1 linggo, simula November 10 hanggang November 16, 2025. Kinabibilangan ito ng 1 regional most wanted person, 8 provincial most wanted, 1 city-level most wanted, 6 na municipal most wanted at 36 na iba pang wanted person na matagal nang nagtago at tinakasan ng kanilang nagawang krimen. Ayon sa PNP Bicol, ang serye ng pagkaaresto ay patunay ng kanilang walang humpay na determinasyon na ipatupad ang batas at panatilihin ang kaayusan sa rehiyon. Sa ilalim ng Enhanced Managing Police Operations o EMPO, mas naging agresibo at sistematiko ang kanilang pagtugis sa mga kriminal. Hinihikayat ng PNP Bicol ang patuloy na suporta ng mga mamamayan na anumang impormasyon na makatutulong sa paghuli sa iba pang wanted ay huwag mag-atubiling ipagbigay alam sa kanila. Naniniwala ang kapulisan na sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, mas mapagtitibay ang kapayapaan, seguridad at kaayusan ng buong rehiyong Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Ako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live! Upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na! Hello po, ako nga po pala si Bonita Undubia, taga Kuduran, Basicog, Esal, Pulakbo. Sa bill po namin, hindi po namin kaya iba. Yung sakit mo po ay bacteria versus viral or RO6. Yun po yung diagnosis. 1 week din po siyang coma. Pag may ang extra pong nagtitinda po sa school ng pagkain, pa-extra lang. So 152 po. Madami po kasing ginawang proseso sa kay baby. Yung sa CT scan niya po, x-ray, paulit-ulit po. Tapos yung sa gamot niya, sa seizure, 6 years old. Nagpapasalamat po ako dahil sa ganitong paraan po. Nakakatulong po sa mga tao. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat po kay Tom Saldi po. Malaking tulong po ito sa aming pamilya. Maraming salamat po. Ako po si Erwin Sharon, taga Phase 3 Relocation Site ng Islag Daragal. Namatay po yung mama ko. Madami na po kasing complication. May stage 5 CKD, for amputation yung paa, wala ng breast na isa, operada ang both eyes. 100, mataas po, 113 for 113,425.27. Kasi po nag-intubate po siya kasi hindi na po kakayanin. I think 6 ata or 5. Wala po, housekeeper lang po siya. Siya na lang kasi magulang ko. And nag-iisang anak lang natin. Yung mga nagbibigay ng tulong kasi
mahihirapan na ako nito. Actually, yung Ako Bicol, nabigyan na ako ng tulong last month kasi galing po siya sa private. Ngayon, hindi ko na talaga siya, hindi ko nakakayanin lahat. Nagpapasalamat po ako kasi napakalaking tulong po niya sa mga katulad namin na hirap na pagdating sa finances. Especially sa tungkol sa mga nagkakasakit. So, gratitude, heartfelt gratitude po sa Ako Bicol. Thank you very much po kay Kong Saldi sa Ako Bicol. Napakalaking tulong po ng assistance sa amin. Hindi po namin alam kung saan kami hihingi ng tulong if hindi kami nabibigyan ng tulong ng Ako Bicol. Thank you very much. Ako po si Gloria Nacional Cabrera, taga Piudo ng Albay. Kasi yung nanay ko namatay, hingi po ako ng tulong para sa burial, aneurysm. Yung ano po, ibabayad po sa kabao, 29,500. Wala na po, si senior na lang. Binibigyan na lang namin kaunti kasi indigent nga. Wala, sa bahay lang. And ano din ako, senior. Tinuro ko ng nung window 12. Masaya. Masaya po ako dahil sa Ako Bicol na binigyan ako ng tulong. Papasalamat po ako. Ako po si Gloria Nacional Cabrera. Nagpapasalamat po ako kay Saldi ko sa binigay niyang tulong sa aking nanay. Isang 20 anyos na babae na nagpanggap bilang isang dentista, arestado sa entrapment operation sa lungsod ng Legazpi. Ang kanyang serbisyo kasi, bagsak presyo, kaya't maraming tumatangkilik sa kanya. Paano natuldukan ang kanyang panloloko? Yan, ang PNP report ni Sandra Millares. Sa panahon ngayon na talamak ang iba't ibang uri ng panloloko, paano ka nakasisigurong hindi ka mabibiktima nito? Nito lamang ika-13 ng Nobyembre taong kasalukuyan nang maaaresto ang 20 anyos na babae na nagpapanggap bilang dentista sa isinagawang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit 5 katuwang ng Legazpi City Police Station sa lungsod ng Legazpi. Ang sospek ay kinilala sa alias na Jen, residente ng naturang lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Carl Michael Camba ng RACO 5, nagsasagawa sila ng cyber patrolling. Dito nila minomonitor ang iba't ibang social media platforms upang matukoy ang mga nag-aalok ng iligal o mapanlinlang na serbisyo. Hanggang sa nadiskubre nila ang kaduda-dudang post ng suspect na umano'y nag-aalok ng pagkakabit ng dental braces. Isang serbisyong dapat ay mga lisensyadong dentista lamang ang gumagawa. Dahil dito, ay agad na nakipagtransaksyon ng pulisya at nagkunwari na interesado sa kanyang serbisyo. Tumagal ng halos 1 linggo ang kanilang pag-iimbestiga sa naturang sospek hanggang sa makumpirma na nagpapanggap lang ito bilang isang dentista. Nakipagpalitan sila ng mensahe online na nagbigay daan upang ikasa ang entrapment operation. Pagdating sa bahay ng sospek na nagsilbi rin nitong klinika, nagpanggap ang isa sa mga pulis bilang kliyente. At nang aktwal nang ikinakabit ang braces sa pulis, dito na siya inaresto ng mga operatiba. Na-recover sa operasyon ang iba't ibang gamit ng suspect sa illegal na dental procedure. Magkano sir yung singil niya dun sa mga nagiging kliyente niya na nagpapakabit ng brace? Hindi namin alam kung magkano yung singil niya sa mga past client niya. Pero ang singil niya sa amin, up and down, nasa 1.5. Kompleto na. 1.5 both
Yun na yun. Yeah. Yung service, full service na mismo. Which is mas mura compared dun sa totoong... Oo, kasi sa ortho talaga, aabot ng 50 to 70,000. Sa investigasyon, lumalabas na hindi lisensyado o autorisado ang suspect na magsagawa ng ganitong serbisyo. Dagdag pa ni Police Lieutenant Camba, inamin din umano ng suspect na natutunan lamang nito online ang proseso ng pag-a-adjust at pagkakabit ng braces. Sa bawat customer, sinisingil niya ng 800 pesos hanggang 1,000 pesos. Mas mababa kumpara sa presyohan ng lehitimong dental clinic dahilan upang mas marami ang tumangkilik sa kanyang serbisyo. Agad namang nakalabas sa kulungan ng suspect matapos itong makapagpiyansa, ngunit sinigurado ng RACU 5 na haharapin ito ang mga kasong ipapataw sa kanya. Itong kaso pwede pong pumasok sa dalawa. Unang-una po, Section 22I ng Republic Act 9484 na Philippine Dental Act, yung nagpapublish ka ng mga ganitong ads na hindi ka naman dentist. Isang kaso na po yun. Pangalawa, yung Section 22A ng 9484 ng Philippine Dental Act. Kapag nagkabit ka na wala kang permit or hindi ka dentista or ortho, yun yung pangalawang kaso mo. Lahat yun magiging in relation to Section 6 ng Republic Act 10175 or yung Cybercrime Prevention Act. Mga dentista. Kaugnay nito, nagbigay ng paalala si Police Lieutenant Carl Michael Camba sa publiko. Ang pinaka-the best way talaga, i-verify muna sa mga legit na clinic or sa Philippine Dental Association. Kasi merong listahan ng PDA ng mga legit na nagkakabit ng mga braces. And then kapag dating naman sa mga other cybercrimes, tulad ng mga ibang scams, pwede naman nilang i-check legitimately yung mga katransact nila. Sa tingin ko, ang pinaka-the best way talaga ay due diligence. I-double check, i-check sa social media kung yung pangalan na yun nakatransact nila ay mga history na ng mga scams o tawag dito panluloko. Siguro ng Regional Anti-Cybercrime Unit Bicol na patuloy nilang paiigtingin ang kampanya laban sa illegal na practitioners na nagtatago sa social media upang makapanloko ng tao. Ito ay isang paalala na sa gitna ng digital age, ang seguridad at kaligtasan natin ay hindi lamang nasa kamay ng otoridad, kundi nasa atin kung kanino tayo magtitiwala. Kaugnay ng pagkakaresto ng pekeng dentista, paano nga ba makakaiwas na mabiktima ng ganitong panloloko? Imbes na ikaw ay mapamura, baka dumating ang araw na ikaw'y mapamura. Alamin natin ang mga paalala mula sa otoridad na ihatid ni Felix Opiniano. Ayon sa pag-aaral, nakakataas umano ng self-confidence ng isang tao ang pagkakaroon ng maganda, kumpleto, at pantay na mga ngipin. Pero aminin man natin o hindi lahat ng tao ay mayroong maganda, kumpleto, at pantay na mga ngipin. Ito ay maaaring dahil sa kanilang genetics, bisyo, poor oral hygiene, o mga kinakain. Minsan naman, hindi afford ang dental care kasi napakamahal. Dahil dito, rumami ang nagsilipa ng mga dental services sa Pilipinas. At madalas mo ito makikita sa online platforms. Mura ang singil sa paglilinis ng ngipin. At sa halagang 1,000 piso, maaari ka nang magpa-brace ng ngipin. Pero nito lamang taon, maraming individual na nag-aalok ng dental services online ang naaresto ng Philippine National Police dahil hindi sila mga lisensyadong dentista. Sa madaling sabi, sila ay mga peking dentista. Kaya para hindi ka mabiktima ng ganitong klase ng modus, ito ang dapat mong tandaan. Una, mas maigi na pumunta sa legit at certified dental clinics. Maaari mo itong i-verify sa Philippine Dental Association. Pangalawa, magkaroon ng listahan ng mga klinika na maaaring magsagawa ng ganitong dental practices. Halimbawa, ang paglilinis ng ngipin at pagpapalagay ng braces. Pangatlo, magsagawa ng due diligence. Alamin kung sino ang nakakausap at alamin ang background dito. Pang-apat, huwag agad maniniwala sa murang presyo. Baka ikasama mo pa yan. Panlima, agad na mag-report sa pulis kung sakaling may makita ka ng ganitong klase ng krimen. At kung nais mo talagang magpaayos ng ngipin, maaari mong gawing basehan itong inilabas na price guide ng isang dental clinic na nakabase sa Quezon City.
Laging tandaan, maging mapanuri at maging mapagmatsyag sa lahat ng nakikita at nababasa online dahil hindi lahat ng mura ay nakabubuti at hindi lahat ng magandang alok ay ligtas. Ako po si Felix Putignano. Sa panahon ng panlilinlang, tamang kaalaman ang inyong sandata. Magandang hapon. Magsilbing aral sana ang mga kwentong aming itinampok ngayong hapon at laging tatandaan, lahat ng sumbo, nandyan ang pulis, handang umaksyon dahil ang gusto nila, laging ligtas ka. Sa muli, sa ngalan ng buong pwersa ng Philippine National Police Bicol, magkita-kita tayong muli sa susunod na Biyernes. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang PNP Crime Buster. Salamat!